It's raining on. Grabe. Nandito pa na si Abelda. Nandito si Jan. Ani niya na yung lobster. Too short, too big. How are you gonna get it? Yeah, here. Kasi may ano na. What do you want me? Tingnan nyo naman yung legs. Pinulupot niya na yung spring onion. Don't wash it for us, hon. Okay, now it's alright, that one, huh? It's alright. They want that one. They want that one, huh? They want to. It's still cold. It's still cold, I know. Yeah. So, ayan na nga. Nakalas na siya, guys. Ayan na siya. Yung isa naman yung next. Ayan. Another big one. Oh, that's the flat one. Oh, I like it. Yeah, yeah. You want that? Yes, yes. Opposite side. Yeah, like that. Oh my God, how they gonna eat that? Yeah. There. Thank you. That's yours, Daisy. I know. Well, pick one more. Ah, yeah, yours. You're gonna put garlic to hon? I'm gonna cook garlic. I'll do a Ah, okay. Oh, yeah, we have that thing there, right? Huh? Look off. No, that's the best one.
still feels a bit And the heavy. hand It's is not. frozen. And this one is good. Well, You can have that. Like that. Don't do it again like you don't like that. Oh, taking legs. you're taking the leg. It's a bit. That's good. I like the one I had. Let me try. Good morning. Gosh. Oh yeah, so sweet. Do you want that? Yeah. Diba? Napatungan. Ang dami na namin ulo. Oh. Kaya ang tapon. Pinigil na na yan. Ang laki ng ano guys. So. Legs lang yan. Ito pa yung isa. Sana huwag nang umulan. Ano yung pang-apat. Pang-apat. Sa amin sobrang laki. Ha? Ulit frozen. Oh, frozen pa yung ano niya guys. Medyo, see? Kagabi pa namin yung tinanggal. Yes. Ulit frozen. Yan ang best part. Hinugasan niya yung parang ali-aligi. Ayun. Tinanggal. Yun ang best part. So, ayan na nga. Paano namin ito ubusin, guys? Meron kaming 4 na ulo na pinilayan yung dalawa ni Jan. Ay, nandun pa. Ah, yeah, ayan. Pinilayan ni Jan kasi kinuha niya rin yung legs. So, ito daw. Oh my God. Ayan na yung sa boys. Yung lahat eh. Yung sa atin. Siya na talaga nag-ano? They're huge on me. Ganyo! Hindi kasya ka dyan. They put the wrong tag on them. Because I Yeah. bought them. Yeah. And then naka-inboost pa doy. I've never worn them, look. Oh, Still ikaw got na. tag Oh on them. my gosh, you've got an outfit already. $40 you can have. Just shoes next. As in, bago. Take over ako ng vlog niya. Ay, nag-vlog ako doon. Pero ayun, ginawa ni Tito dyan si Ayla ng breakfast sa si Holly. Luto na tayong fried rice, guys. Ayan yung fried rice. And naatasan po siya mag-fill ng apple kasi mag-apple crumbles kami. For dessert mamaya, Happy Australia Day pala guys. Today is January 26. Yes, hindi ko nasabi yun kanina. So, yeah, si Jan at si Tony nasa caravan kasi doon dinala ni Jan yung mga lobster, nilagay na doon. Gagawa na lang ako ng sauce. Natatawa siya kasi never niya ako nakitang takot magluto ng itlog. Ngayon kasi tumatalsik, lumalayo kasi nga, nagpipil ako guys, Diyos ko, natatakot ako baka matalsikan ang ating mukha. Yun nga lang talaga ang situation ngayon, nagre-rejuve tayo guys. Diyos ko talaga. Tinutuyo niyo yung Tinutuyo ko yung ham. Dati, dinalagay ko tula, ano, diretso na to. Ngayon, hindi talaga, tinutuyo ko para hindi siya pumuto. What are you gonna buy? Guys, tapos na ako Oh my God, magluto disgusting. ng breakfast. Ayan yung ating, ano to, ham. Okay, go. The whole Ham, and then Is it? fried rice. May bacon na rin tayo. Babe, thank you. And eggs. Ayan. We're done. Ano pala yung gagawin natin na apple crumble. Hintayin ko lang yung sugar kasi naubusan tayo ng sugar. Pinabili ko si Johnny Boy. Here's Daddy. Kumuha si Jan ng ano yun? Sauce. Kasi nga, nakalimutan natin. Yeah, mate. Sus, the best nga ang garlic. Ito na naman. Thank you, Han. Yeah, That's right. there's one ready already here, Jenna boy. Yeah, Han, you gonna have some? Yeah. Here you go, Jenna boy.
Last one. You said ham. I meant bacon. No, I could eat bacon eggs. That's not sure. Go, Kuya, go. Yeah. Tony don't let you. She's not a Can I sauce person. You go, January. Yan yung Can I have ganyan. the egg? Cut the yolk. Oh my Yeah, God. natatanggal na talaga siya ng yolk. I'll have his yolk, mate. Ayun, yolk niya. Ay, let's do some yolk. Kasi Napaka-healthy niya. Oh. You're welcome. wala siyang... Oh, what is this? And the passion fruit. Dance. Yeah, here. You should. No, we got bread and Oh, it's all here. bread and G'day, Jack. What do you want? Anong big? Yeah. You have your bacon and you can put that in water. Inano mo, ininit mo lang. I need to buy one. I'll drop Just you. gonna heat it here. We just heated up your Bread. Cool. bread, so it's a bit. That's alright. Warm. Thank you. No worries. Ito yung kay Kuya. Okay, here. Thank you. You're welcome. There, yeah. Punta lang ako saglit dito sa aking live selling. Ay, wait lang. Patayin ko muna yung aking apple crumble. Nagpakulo ako ng apple. Yes, yeah. There's more there. Okay, off ko muna yun. Kasi, punta tayo dito sa... punta ako sa shop. Kasi, nag-message na sa akin yung... Nagpagawa kasi ako, guys, ng website. Yung gumawa ng website, nagpagawa tayo. Nag-message na sa akin, pwede ko na raw i-open kasi makikita ko na yung itsura ng ating website. Oh my God, excited ako. Tapos yung mga iba pa nating paninda, wala pa dito. Pero parating yun hopefully this week. So wait lang. Hindi ko pa nabuksan yung aking Ayaw kasi nila. business, yung website It's kasi really tingnan mo may birthday kasing parating. Tingnan mo, meron na siya dito. Ayun, meron pa siyang alas na gustong. So you guys are always telling me about your culture. Yeah. Well, here's one of my cultures. Once you put something on, you can't take it off. Oh no, that's That's it. You own it now. Alright, oh no. Gusto ko rin kasi yan. So, Gusto sige. niya nga to. So, where's my bell? Where's Tony? Bang, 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 bang. Sold! Yay! Ang dami Sold, niyang guys. babayaran. Ang dami niya ng babayaran. Quintus. It's nice. Look at this one. See that? It's really nice. That's really nice. I like it. Like That's that. why I put it on. Oh, lucky you. Say thank you, my love. Thank you, baby. You didn't tell me how much it is. Not yet. Now, what It is doesn't it? matter. It doesn't matter. Birthday. Tony, it's money. It's no Good question. Birthday. Can't say no to a bit. I know, right? And then I can wait. Kawawa naman. She's been eyeing this last year. Really? Yeah. So I never flex this to Just my. never told me about it. Yeah, I Yeah. never It flex looks a little that. bit long for you, didn't it? No, No, you can adjust. always Oh, like You can adjust it this one. because it's a combination of two. Ang See ganda this? kasi niya. It's really nice, diba, babe? This Yeah. one, see that balls there, and then Yeah. here is the chain. Oh, yeah, you gotcha. Yeah, and then all the charms is in there. Oh my God. Thank you, baby. Happy na siya. Thank you, my Ay, thank you. Oh, hindi ko yan, guys. Last, Ayaw ano niya to pa let yan, nung go, first guys. time ko pang She magbenta didn't ng ano. really wanna let go. Yeah. I reckon that was a plot. You wanted just to come here. I've just been scammed. Na-scam talaga siya. Na-scam na siya. Pumasok talaga Pumasok kasi talaga siya, oh. Ikaw na ta. Thanks, Tony! That's alright. Thank you. Bye. Talaga nilet go niya na. Happy birthday! Wala na, guys. Siya na talaga nakamay. Kasi gusto ko rin siya. Kasi rare siya, dahil. Hindi siya maano. Ayan, oh. Oo. Ang ganda Ang niya. ganda niyan. Ano siya, may charm, tapos yung Tiffany. Sobrang ganda. Bibihira din kasi ako makakita ng ganitong combination. Ang ganda. Ganda ng piece na yun, kaya nga hindi ko, matagal na talaga, yung pinakauna kong magbenta ng alahas. Budol sister. Budol sister, binili na ganyan na talaga. Thank you. Ito na ako, guys, sa akin. Nagano ka nag-invoice? Hindi, tinitingnan ko yung website. Kasi nag-message na yung gumawa. Ah, okay. Tabunan niya yung ano ko. Yung konting fountain, tabunan niya yung kabilang side. 1 day left on my trial. Ayan. Yan yung aking...
Sorry guys, nung nakita na namin, hindi ko na kayo Ang ganda, natanong. guys. Promise. Ang ganda. ganda ng gawa. Excited kapag nakita niyo yung website niya. Ang professional na professional. Ang ganda ng Ganda, pagkagawa. Ang ganda ng gawa. colors. Ang ganda. Ayan, di ba? Oh, ayan. Sana all talaga. Ang ganda ng pagkakagawa, no? Ang ganda ng blend ng colors niya. Kasi yan, ako na lang, maglalagay na lang ako ng mga prices. Wala pa siyang price, pero nandiyan na yung mga pictures ng mga products. Ang Nandito ganda! na sa website. Ayan, Gusto ko makita yung ano niya. yung ano, eto siya, wala, nandun sa ano, nasa, eto kasi siya, ganito ang kulay niya. Wala sa home. Hindi siya sa home. Wala. Gusto niyo sana makita yung Yung wall. pagpunta niyo, parang kayo, oo, yung parang pagpunta mo doon sa makita. website, yun yung makikita niyong ano, kulay. Sabi niya, sarado ang pinto. So, ano to? Website talaga na nagawa. Okay. Website para yung mga products nandyan. So, ganyan. So, yan yung, ang ganda nito, try mo tong pen nandyan kung mayroon akong sample. Tulad nito. Ito yung ginamit ko. O, sold out na to, hindi ko na to maano. Yeah. Ayan yung, So, sino naglo-load ng photos? Ikaw? sila. Para na lang, tapos, So, may pero ikaw access. yung nagbibigay ng photos? Hindi, sila na. Pinagawa ko kasi hindi ko naman, sila na nagsabi ko gusto kong gumawa ng website. As, Sino nagbayad sila? na- Shopify? Hindi. Yung Shopify to. Yung ginamit Pero nila. sila na naglagay ng mga input. Halimbawa, eto, ganito yung mga sayings, yung ganyan. Siya na nagpa-type pa, nagbayad na lang ako. Para hindi na nagbayad ka ako na lang. lahat. Yeah. Alam mo So, yun? kung may bagong product ka, Magsasara. Sila din. Siya din mag-ano. Ganda! Diba? yeah. What's happening As, now? wala ka nang gagawin. Wala. Wala So, na. parang ako Tapos na lang siya. magpa-pricing. Kasi nandito siya. Ayan yung price. Dito na ako. So, ikaw, Ako na dyan mag-import. Ganda. Bilis lang. Where's mommy? Tapos ito yung logo ko. Nakita Madali mo? pa. Oo. Hindi ko nga maano. Hindi nga namin nananap na namin yung logo niyo nang nasaan na. Ayan siya. Ganyan. Ayan, ang ganda. Ang pangalan niya? Oo. I'm gonna get a tattoo. Tattoo for what? Tita Rice. Okay. Wow, you look so guapo. Hindi mo sabi, binibili ko ang damit. Kung anong uso. Tapos hindi na uso. Alas 2 na guys. 2:10 na. Naluto ko na yung apple crumble. Ayan na. Ang nasa oven naman ay yung ating baked potato. Tapos gagawa ako ng black sauce. So, ayan. Ayan yung baked potato. Hindi pa yan tapos. Pero ito yung ating black sauce. Ay! Tumalsik na nga. I'll probably bring the kids. Bangay na tayo. You can go. You wanna go there? Yeah, I'll take the kids. Okay, so go. Yeah, nandun naman si Jan. Hayaan mo na. Go, and then I'll bring cheese platter. Okay? We're almost done here. Si Kuya mag-golf. See you, Baba. Bring sunscreen. Okay. Yung pepper. Yeah, we're down there now too. Ah. So tell them we're on the way. Dito ka pa, nag-grind ka pa ng pepper. Yay. That is perfect. Yeah, thank you, hon. Go to daddy na, Baba. Let's go. Come on. Go, Tito John. Kay Dad. Bay, yeah, sa Bay. Kay Tito John siya. Bye-bye, Bobo. Bye, flying kiss. I love you. Bye. Go in daddy's car. Big car. Bye. I'll bring the Han. Should I bring the paper plates? Yes? Paper plates? Tamang-tama, sis. Sa ating tatlo yan. Ito sa kanya lang daw to. Ano sa yung baon niya? Ito po. Dadalhin daw po. Gusto ko nga i-sealed para ma-preserve. Ay, tamang-tama. Ay, grabe. Grabe talaga yung pag-push niya dyan. Yan daw yung sausawan. Kasyang-kasya kaming tatlo. Kasya tayo din dito. Pero eto, cool na to sa kanya. Okay. Nahulog kayo guys, sorry naman. Iniingatan ko hindi mahulog yung berry glow. As if naman. Oh, yung berry glow. Safe na. Hi, Dudong. Dito na pala kami guys sa shed. Hi. Ay, umikot siya dahil. Umikot siya. Blueberries! Open! Okay. Share, ate ha, share. Can I have a kiss? Oh! Kiss! Good sharing.
Oh, Raj! Oh, Dan! Wala na yung pots dito sa middle na tanggalan ni Jan kasi na-fix na nila. Kasama si Kuya. Ayan. Andun siya nag-basketball. And nandito yung mga floats. And gawa ko ng cheese platter, guys. Ito yung cheese platter. What here? Oh, the packet's on. Huh? Did you bring the garlic? Ask Lyra. Yeah. I think so. Naiwan ko yung... No, it's in this bag, I think. Naiwan ko yung pinaglalagyan ko ng cheese platter. Yung nabili natin sa Kmart, yung may parang shell, yung may... Basta yung round. So, eto na, hiramin natin to. Nandito to sa shed, kay Auntie Mel to. Wala si Auntie Mel, guys. Nandun sila sa, malapit sa Renmark. Nag-river sila. Doon sila mag-Australia Day. So, tayo lang dito, tsaka sila, ma'am. So, gawin lang natin to saglit. Hindi ko pa nagawa yung cheese platter. Nandito si Jen. Ginagawa niya yung tangy sauce. Ay, tangy sauce. Yung pasta natin. Yung nga. Tangy pasta. And, ito yung mga lulutuin niya. Well, how do you fix that? Kausap niya lang si Dad. Sabi ko, papuntahin si Ma'am. Ay, ito yung mga dala natin pala, guys. Pala. Kasi si Ma'am di pa yun Just down their side. Well, another one. Yeah, could be. It might just this lid. Otherwise, it's gone. That's what I said last time, Tony. Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air, and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go easy, easy on our tiptoes, undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Dreamy, breezy, we go easy, easy on our tiptoes, undercover agents of the other, beyond gravel, beyond all. A bigger scale, the world inhales. Ayan yung ating barbecue. Luto na pala yung ating barbecue. Si Simple Rice, pinapatulog si Arlo. Si Tony, umuwi, kumuha ng chocolate niya, naiwan niya. Si John, magluluto siya ng kanyang garlic crayfish. Sinap na namin to. Nice, han. Ayan na yung ating... Maybe get rid of them. Yeah. Oh, honey, watch that other one. Got it? Yeah. Sure. Yeah. Did you get your plate back? This one. There's 1,000 islands in the... Huh? With me. There. Yeah, there's meat. Time to eat. Okay. This one, huh? They're lamb. The one's that way, lamb. These that way. Honey. Who's that? To Island. Sure. Here. Good job, Ate Eileen. Nandito na si Dad. Scotch, mate. Kumakain na sila. Si Ma'am, ayan, ininit ko yung palabok niya. Kuha siyang lobster.
Oh, watch out for Arlo. Say thank you. What do you say? Thank you. Kumakain na siya. Kaya nga, nahulog to sa bed. Siya na talagang nahulog si Holly. Nagkalabog talaga. Hindi ko linabas lahat ng ano nating ulo kasi ang dami guys. Nandun sa ref. Ayan lang muna, 3. Hindi sa gamot, tita. Gamot. Dito ano po? Kaya expert na ako. Tignan ni Boy ba naman yung aking teacher? Na? Is in all here. Are they still there? Meron pa din konti. Natural. 200 million. Nagkaya ka, ma'am? Yes, I got the big one. I got the max, the bigger one. Ang dami mo nang naipundar dyan, ma'am. Sa... Kaya ano, nagagalit na si Dad sa akin. Laki niya magsaya eh. Baka naman kasi di ba dito? Yeah. Kahit nasa Pinas yan, bibili yung bago mo eh. You'll never know. Give us that. Yes. I see you when you left the knuckle there. Yeah. Oh yeah, I did that. I did the same thing. Then you got all the meat there. Ganun. Don't close. See? Sir? Yeah. Ganun pa. Ako kasi ganun yung Ah, bali. nag-same tayo ng bali. You might have missed that one. Oh my gosh. Ito, ganun ka rin ba? Masarap yan eh. Yan, itong the best na. Kaya nga, yan lang din tumuro sa akin ng Ang galing. Ang bilis nyo lang. Take all that. That's Ayaw nila sa atin. Yan naman yung gustong-gusto natin. little Oh, bit, yung may ano, brown, little bit in masarap the ihalo sa mouth. kanin. Sila, See tinatapon that? nila. Look, there's meat there, and you just pull it out that way. Yeah. Yeah. That way. that way. Oh, yeah. Diba? Okay. Do you eat that part? That's the best part. Yeah. Yeah. Si Jan lang hindi. See? Yeah. Ang tami. Ang tamis na. Kaya wala na nito. Naging chocolate. You done with the plate? No. Too late now. Alam mo, so hindi po ito pwede sa high blood? Hindi siyempre kulit. Yung ano, Pwede naman, pero ano, not too much. Sana lang moderate. hindi na lang ako kumain ng ano. Masarap lang yung mga kurang ganyan. Parang yung tail. Pero yung ano, Thank you, Dad. Bisaya, sige po. Oh. Bisaya ka po, Cebuano? ano, wala. Ah, wala. Late ka, di ba, Dad? Oo. Laisen. Sa ibang waray sa Cebuano. Cebu. So, iba. Kakaintindihan tayo kita pala. Cebu ako. Sayang na po. Pareho lang kayo ang waray. Ang Ilonggo, Hindi diba? masyado, pero same lang ang salita. Ilongga naman kasi ako, tita. O yung ano, yung ayaw bakulod. Yung kaibigan ko si Argentina, See, these here. Look. sa ano siya, Iloilo. Nililo same niya. Same kami ng salita. Ang lakas pa nila maganyan-ganyan. Oh my gosh. Di ba ang... It looks so easy when you do it. Yeah. And then you get And a we're like, we're trying to small one. get a small baby one. small one. Kaya talaga na. May lesson dito. Kunin mo ganyan mo. Gusto ko ng kunin niya. Oh, thank you. Yun talaga yun. Ay, nice. Thanks. Masarap yung mga ganyan. Yeah. Ayaw ko yung ano, mga Ay, ako din. Pero ang sarap ng garlic bread. Ay, garlic na may garlic. Okay, guys, I'm just taking all the way to the Just Okay, thank you, ate. get a small one, and then just And then push it. Yeah. sometimes you got to crack it. But Ano mo yung This is easy. hindi marunong talaga yung Oo, pagka ano Thank talaga. you. Nang ubos yung ano. Marami pa din.
pa tayong ganito. Oh, yan lang. If it was just us, we're still like on one leg. Struggling yan. Thank you. Pagod na siya kaya, no? Get going. Oh, this is a lot. Thank you po. Walang binibigyan niyo kasi po yan sa'yo. Kasi alam niya naman na. Alam niya na meron na. Si Jan Kainin natin to, payat-payat na. Sabi niya later. Mas ba tayo matatapos? Kunin ko na yung isa. Sayang din na. Ganun pala yun. Opo. Yan, tignan mo pag uwi mo yan mamaya dito. Ang dami na yung lalabas. Oo nga, sunod-sunod pa naman. Sunod-sunod. Wow. May tail doon, ang laki. Ayan na, last namin yan. Wala nang rice. Wala nang rice. Ano ka na? Fried rice. Wala na. Nilinis na ni Dad. Nakahugas na. Sobrang busog na kami. Wala na kami dinner. Wala nang, tapos na mag-apple crumble sila. Hindi na natin na-film. Ubos na siguro yun. Meron ba? Ay, Diyos ko. Lobat na to guys, namatay kanina pa. Uwi na kami. Anong oras? 8 na. Tingnan nyo, maliwanag pa. Pas 8. Cause I think I do